Wala din ko puti. Hello mga mads! Welcome back sa mga YouTube channel natin. Mayroon sa Sagbayan ng municipal sa Sagbayan. Municipal hall. Municipality of Sagbayan, yeah. Pa daw mayroon sa Palawan. Palawan. Di Palawan. Magkuha si Mads, kwarta ka magpatimpura. Sana all. Sana all. Dako mo pare kong abono. Urea o Abono kay. Mga abono silang basak. Pare po kong lanet. Ginoo Si, ko. isa dyan ang lanit. Uy! Ako kailam ah. Ilarata na ron nagpalit. Doon sa dyan ang Karon maranapa. guys, ako yung video ni Mama magkuha sa kwarta nilang dako ayo. 18 million mong kurto yung kuha. May ma'am, tulisan gani ko. Masig ko ikat. Nagdapang bag. Oh. Ano ko Sa ikat? kuha sa kwartas Palawan 300 ra. Oh no. Mula bang tatang mo. Kunya na kay basig na. Kunya na may mulitok-litok kay basig ma. Madunggulan ba? Di ka timalin nga mo. Larga na ba? Labag na ba? Kunya na. Napoy tricycle na. Gawas mo na itong tubo niya. Kinalasang gahi. Okay. Lagun. So guys, manamig Palawan. Di man pwede mag-video dito. Kaya bawal charot. Bawal bitaw dito sa Palawan mo. Ay, pag limuot kayo dito, ay ginoon ko na stress among bugan. Diyan tapos ay. Kamad si Ron tayo nagbuhang niya. Nagibadatan mo dito sa iyang afam. Sabi tayo sa iyang maguwang. Tusugan ni kay. May ganun yung patakala ka, ma'am. Tinga naman ako na namin ingong magpadalay. Salamat. Ay, sana all gipadadaan. Mas tayo kita sa manakpan ta. Oh no! Nino na taka-uli sa to. Sa mo na di ay ang si Andron sa Sagbayan. Aray ko. Ano si pala? Nasuod mo dito sa ano yun? Kanal. Ano yung municipal halls? Ang bago na siya kay naghugmak pa yan yung paglinog. Guys, masunod sila DJ Ron kay mga umpara. Wow! Diyan na ang mga umpra. Ako ito ko pang umpra. Abono, lanit. Hindi pa palito na. Asa nagpapalito ng lanit mo? Mangutan na to, uy. Pasig na sila JJ. Mangutan na tayo. Mangutan. Unsa din ang lanit, ma'am? Ma'am, usa ng lanit ma'am? Pwede buningon yung mga unsa ng lanit? Sa goals binigit. Para man kuno na sumay. Pre? Mangutan na, gudta. Ano kaya ilapod ta na? Labang ta, labang. Ano ko nito pilaran? Adto sa sud. Video.
Nauwar ba? Nauwar ba? Nagtani ka host ni tanan. Magmay di oh. Kani ka mas ni tanan. Si Euro ni tanan. Salamat sa palibre, ma'am. Salamat paglaway. Mga people. Hindi agawa mo. Sana makapitik mo to. Ito ba? Ito na. Ako na. Bigyan kayo matapos. Ako na. Ito na mag-ibig. Sorry. Mamunita siya, may libre. Sumunod mo. Mamunita mo na. Maestro, kayo ba ko? Sino kayo? Sabi kayo. Sino kayo? Sino kayo? Paano? Paano tadi? Paano? Sila ka ba di ha? Sila ko. Saan ka ba? Bakit mo yung iba naman? Ano ba ito? Ano ba ba? Salamat sa lapit sa mga iba. Kita betul sih, itu teman kita tetap mau. Kalau bisa jauh apa? Kita betul sih cara apa? Mau shout out dari teman-teman. Ano na, nag-shout out na. Oh, ito. Shout out nih, Papi Chulo. Papi Chulo, Chulo shout out na. ni Ryan Lumba, ya, si Kuan Kimberly Bulasco, Dapon sa ma'am. Huyuhoy. How are you, Madam Bulasco? Ang pinakagwapa, ang pinaka-bright sa baito. Yeah. Pangalawa. Lamig ko din kayo tingog. Mabihurot ng turong gado. Panggusla niya. Pero mura kung kanang kabit ang mga sobrang maging anima. Lumba. Hindi pa nipis sila ng mga. Ni Winjon Big Bregolia. Sa Winjay. Taga Binavista ng kanang tasang ilong naman niya. Kuan lang. Kanood sa Subilong. Mga otak niya. Tuwasan mo. Oh no! Butong. Oh, kapapitsolo ni, papitsolo, nga. Hindi nga naman nga kaon. Nga. Atas ang ngitan ni papitsolo, ma'am. Hindi. Papitsolo, oh. Nice seed or good. Junk food? Byron, wala, kit-kit. Kaya mga ayot din na, pa-shout out. Ano? Papitsolo, oh, nga. Klaro nito dito ano. Mo ito patag. Ako? Ay, dito? Ako ito? Pagka maglanit para sa kumay. Kahit kung abono para sa kumay po. Malambok na kumay niya. Hindi na, umambo ka. Ang aping nahok ba? Kamarag nga larong aping. Pihok. Piyok. Ang dam. It's the motherfucking
pagminawa. Kuangan ba? So, mga Mads, mapalit si Mads sa iyang sabon, iyang skincare. Skincare. Ay, tuog silk ka. Jar, silk ka. Halagang silk, kakahamis ba? Salamat ba? Ano? Sumaot to mga Mas, naabta na lang gumawa no pamika uli. Napamiro sa bayan. Naabta na gumawa. Dugay po kayo niya sa nangilad pa naligsan ko na yun sa motor. Pinatchat pa. Sen-sen pag picture na naman ko kabiyo. Aha ka ni mo. Mag-prank mo kayo. Wala ba dito na taka-uli mo? Kaya taka-uli ano na lang yun. Ay, ko na nakanino mo din. Ito niya lang nakakipatong. Naabta na kami gawa sa mong kalaki naman na transform akong bag. Ito no, dito mo. So yes, transform. Parang kuan duwa na ko'y bit-biton. Ikabiba na lang. Susunod na na ma'am. Ano saman? Kato yung mga kuan. Pan mo. Yung gastos yung magpapakay pan. Pan yung kasi nga natang pan na magduduk palaman nga chocolate. Choco German. Choco German din nga na to. Ginoo. Ay, nabalance 1 kilo. Ito na lang tag fine. Pero dahil resibo. Pakita, andara ma. Wajud ko nang ana na ma ha. Mag-outro na lang mi guys kay kaliso na mi unya inig sa case motor. Daghan kayong salamat sa pagtanaw sa among video karong adlaw mo ra kabuang na nimo ang kuan road video. Suri-suri ra sa bayan yo. Pamalis. Abuno ra na. Ubusin na to lanit. Daga nagbarka. Wow! Nagliso na siya gihapon sa kadaghan. Sige guys, para to. Bye-bye sa mga. Tabon ni dayon. Tabon ni dayon diha. Ay kay tabon.